Nandito naman tayo, panibagong vlog. I-re-release na natin yung MTB natin na Down Country. Si Cole. Yan. Ikakarga na natin sa sasakyan. At ang buyer natin, taga Calamba. Meet up natin, SM Santa Rosa. Yan, re-release na ang ating pinag-ipunang build. Cut na lang natin ngayon. Ang tali. Nasa bahay. Sa banda. Wag na nga talian. Okay na to. Tara na. Okay, Jerome, asa. Tara na. Sarado na. Sarado na. Saan ka, Jay? Saan ka? Saan ka? Tabi ka ni JL. Saan na? Tabi. Mamaya na ako. Hoy. Mamaya na ako sasakay. Pangalam na tayo. Dito. Haha. Bye-bye. So ayun guys, dito tayo ngayon. Hihintay natin kung nasan yung buyer. Kasi sabi nila padating na sila. Kaya nahanap muna natin. Hindi na natin nabigyan yung buong conversation natin kasama yung buyer. Pero dito nagkasundo na kami para ibenta na. Guys, Nation Pass. Nabenta na namin yung bike. Yan, pauwi na kami. Sandaan to tayo. Ha? Tawag ito. Basta itong papunta SM. Pakita mo ka, Jerome. Oh, nagbibilang na yung bossing ko. Pambili na siya. Ang komisyon ng ahente. Kalahati. Nabenta ng Ito, kuya ko. Komisyon ko. Hoy, na mo! Sino yan? Ka, Jerome. Bangin eh. Ka, Jerome. Oh. Ikaw na mag-awak. Ay, may cashier. Ayun guys, dito muna natin puputulin.